Okay, so nandito na nga tayo sa Taloneva. At kung paano tayo nakarating dito, panoorin muna natin. Dinanas namin paglalakad, kalsada papunta rito. I recommend sa lahat ng mga pupunta rito na as much as possible magsuot kayo ng outdoor na sapatos o yung mga outdoor na sandals, kasi may mga mauputik na dinadaanan, kaya kailangan natin na maging handa pagka pupunta tayo dito. Saan po yung mahirap? Alam mo, minsan yung mahirap yung masarap. Ito kami ni nanay, sa mahirap, pero masarap. Ay, tsaka ibang daanan naman to. Mas pagitan ng hukay. Siguro hinukay lang ito. Baha. Daanan ng tubig. Okay, so hindi ko alam kung maririnig pa rin ba yung audio ko dahil sa ingay nga nung tubig. Pinakamalaki waterfall sa atin na puntahan ko so far. Ang ganda, sayang nga lang kasi galing yan sa ulan, kaya hindi pwede lumapit kasi may bandaron. So, usually dati naman kasi pwede daw lumapit doon. May tatanong na tayo kunti kay Ate Joanne. Kasi gusto ko lang malaman talaga kung normal ba na ganyang kalakas yung bagsak ng tubig at kung pwedeng maligo doon sa may mismong falls. Ate, ano ba yung pwedeng ano? Normal ba na kahit dati pa din yung nakalakas yung tubig? Hindi po. Nagkataon pong may ano, umulan, kaya po yung tubig. Pero yung paliguan, pwede naman. Pwede yung po sa gawi lang po dito. Eh, malakas po kasi yung ano. Dati po talaga, tinatawid nila yun. Doon sila nagpi-feature-feature sa mga gilid na yun. Ah, doon sa mga gilid. Kaya nagkataon po, malaki tubig. Oh, kasi gawa nung ulan na yun ng mga nakarang araw. Okay, salamat. It's a long day. Sobrang nag-enjoy kami dito sa Taloneva. Hindi man ganun kaganda yung daan, pero talagang pagdating mo rito sa Taloneva mismo, talagang sulit na sulit naman yung happenings. Kaya nga, we are one with nature. We are one with nature. Bago pa man malubat itong cellphone ko kasi lubat na yung GoPro. So, dito na tatapusin itong video. And yun na nga, sa bawat pasyalan na pinupuntahan ko,
Nagiging mapagmasid na ako kasi nga gusto din natin mapangalagaan yung kalikasan. Isa nga sa pinapanawagan ko lagi yun, pinapaalala na pagpupunta tayo sa mga ganitong lugar, mga ganitong pasyalan, sana lagi nating kung naman yung mga pagkain, mga plastic, mga pagkain dala-dala natin, pagbalik natin, dalhin din natin pabalik. So dito nagagawa yun dahil nga sa tulong na rin ng mga tour guide. Gaya kanina pagkatapos namin kumain, inipake rin namin kagad yung mga pinagkainan namin at inilagay sa isang lalagyan para mamaya pagka umalis kami, dala-dala din namin palabas. So masaya ako na makita na ganun yung ginagawa nila rito. Eh syempre, as always, gaya nga lang ipaalala ko, drive safe at God bless sa ating lahat.